nagdalag mga kumari. Grabe. Ang mga kumari, nagdalag mga kumari. Ay bisa sa, wakasa. Wakasa, ito isa sila. Ang mata nagpula, nagsusapintay na. Walang may nakitang kubatilaan sa tugan. Mga parin, pasensya lang, sunata, pinobre. Ay tubok ni Muluno, tulingan sa tulkato. O, ipula nga bantul, kinuko na kadunsul. Mga akaw, butihilaw, kamukinilaw. May matangkap, sakaling malaw. Ang matagbaw ay nililipan inilaw. Manangling tulang pa ay butini pa masipagan. Mga bisita, wala na buong gapira. Pinalidaw ng paguli, may murag na